100 ko. Ito na lang. Ito na lang yung sukli. 24 pesos. So, diba? Ay, yung 100 talaga. Ang bilis ng ubos. So, parang times 2 yung magiging bayad ko sa rent. So, sana tayo pupulutin yan. Sa kangkong na tayo pupulutin yan. Hello, good morning guys. Going noon and today is May 15, 2019. Oo, tapos wala kaming ulam guys, wala kaming gas. Ay Diyos ko Lord. And yun, ubusan kami ng gas. Wala pa grabe. So hindi kami makabili ng gas kasi si Papa. Hello guys. Kanina, maagang umalis. So, hindi kami nakabili ng gas. So, mamaya pang hapon. So, dito na. Bili tayo ng ulam. Hagrid! Ha? Ayan guys. Grabe, sobrang init. Binili ko rice, ayan, 30 pesos. Tapos itong manok, 24 pesos, 23 pesos ba? Tama ba? And then, yung 100 ko. Ito na lang. Ito na lang yung sukli, 24 pesos. O, diba? Ay, yung 100 talaga, ang bilis ng ubos. Oh my God, kaya I hate drugs. Charot. Hindi. Kaya ayoko talaga magbili sa labas kasi alam mo yung 100 mo malayo sanang mararating, pero pag binili mo talaga sa pag hindi ka nagluto, sobrang hindi ka grabe. Kaya ayun, pakain na kami kasi medyo gutom na, no? Kaya yun yung ang hirap ng maubusan ng gas tapos walang bibili. Actually, may nagdi-deliver naman ng mga pero hindi ko alam yung number at wala din akong load. O, diba? Ang poor ni ate. Kasi alam nyo na, hindi naman ako naglo-load. And buti sana kung meron pa yung yung telephone namin dati sa PLDT, ay mabilis na ako makatawag ngayon kasi sa Parasat ko lang naman telephone. Hello guys! So, ayan. So, kaka-vlog ko kada hapon. Lagi ako nakabagong ligo. Parang fresh, diba? So, kahapon nga, sinare ko sa inyo na, ayun nga, maglilipat bahay na naman tayo. And, actually, ngayon ko palang i-upload yung video. And for sure, bago nyo pa mapanood to, napanood nyo na yung unang video. And kung hindi nyo pa napapanood, ilalagay ko yung link sa baba nung pinakaunang video na ginawa ko kahapon, para maintindihan nyo yung sasabihin ko ngayon. Okay? Kahapon nga, nag-ano ako na, yun nga, maglilipat bahay, and ayun, hindi ko na-explain masyado kasi na-explain ko naman na kahapon, diba? And so today is ipagpapatuloy ko. And actually, na-delete ko pala yung video nung naghanap kami ng mga bahay dun sa Pag-ibig. And yung meron ako, natira, sorry, may ingay ha. And natira sa akin yung mga pictures. So yung mga pictures na lang ipapakita. Actually, papareha lang naman yung mga mukha nila. And so yun nga, naghanap kami sa Pag-ibig na bahay, no? Actually, usually sa kanila mga duplex. So ibig sabihin yung duplex, maliit talaga siya, 'di ba? Kasi dikit-dikit siya. Pero syempre may mga stocks ako, and naisipan namin kung if ever yun yung makuha namin, maluwag naman sa side, pwedeng gawin namin stock on the side. So, ganun yung naisipan namin. And then, ayun, naghirap kami pumunta doon. And actually, parang 4 na bahay yung tinignan namin. Pagpunta namin doon, yun nga, may nakatira na. And after that, pumunta kami sa Pag-ibig. So, pagpunta namin sa Pag-ibig, guys, is wala na, sold out na yung mga bahay na yon. And eto na nga, ako ngayon, as of the moment, naghihintay pa ako ng, sorry na, ingay talaga guys, as of the moment, naghihintay pa rin ako ng, wait lang, ingay,
Ayan, sobrang ingay kasi dun sa loob, guys. And dito lang tayo at saka yung aking background, yung mga kaldero at ano. Yun nga, nag-ano kami and etong paglipat namin guys, actually hindi lang kami basta lumipat lang na lumipat. And actually, itong bahay na to na itong bahay na to actually, nung hindi pa kami nag-rent, in-offer na sa akin to ng aking pinsan. So, itong bahay na rinentahan namin guys is bahay to ng aking sister, kapatid ng mama ko. So, bali, tita ko siya. Yun, auntie ko siya. Yung ano ko na bading na pinsan, siya yung nag-offer sa akin dati na ayun, ako yung gumawa. Pero medyo nalalayuan kasi ako. Ngayon, nung nag-decide ako, sige, naging late yung decision ko. And sinabi ko sa kanya, nag-chat ako sa kanya na ayan, pwede bang ganito, ganyan. And then, yung price talaga niya is actually, so, yan lang tayo. And, ayun, in-offer sa akin to ni aking pinsan. And then, sabi ko sa kanya, actually, yung price talaga nito is 4,500. But then, pinaano niya ako, nilasan niya yung price nung, tawag dito, nung price ng bahay. Actually, buong bahay talaga siya guys. At nung tinignan talaga namin, malaki siya compared sa ibang mga ano. Ito na nga, ito na yung bahay na rerentahan namin. 'Di ba? Bongga, malaki siya. Ito ni, kwarto? Cute kiss. Cute kiss ball. Nay, oras ang tubig dire de? Ha? Nay, oras ang tubig. Ayun. Ha? Aw, waga siya. Yun naman yung ano ko talaga is yung bahay na isang buo kasi syempre may negosyo tayo so kailangan magkasya yun, may at least may konting space naman para sa mga stocks. And then ayun, and I'm so happy nung nakita ko siya yung bahay, malaki talaga siya. Ayan, mahihirapan kaming mag-adjust kasi nga 'di ba, pag makakuha ako ng if ever lang kasi syempre advance tayo mag-isip, 'di ba? Kailangan nating isipin kung ano yung susunod na mangyayari sa mga plano natin. So, yun nga, plano namin bumili ng bahay. Given na yun, hindi talaga matitirhan ka agad. So, kailangan pang ipaayos, may pang ipapaayos. So, syempre, kailangan mo ng bahay na mapagsistayhan. And hindi ko kakayanin na doble-doble yung babayaran ko sa rent. 'Di ba? So, parang times 2 yung magiging bayad ko sa rent. So, sana tayo pupulutin yan? sa kangkong na tayo pupulutin yan, diba? Kaya, yun, naisip ko na kailangan babaan natin yun. Para at least, anytime na makakuha na tayo ng bahay is, at least, may naka-ready na tayo na, parang may allowance na yung money namin para sa next na kukunin namin na bahay. So, yun yung pinaka-major na ano namin. So, thank you kay Pag-ibig. I love you, Pag-ibig. Dahil, ayun, nagbago yung aming, nag-change yung aming ano. Kasi, syempre, na-realize ko na, naisip ko na, uy, our dreams are within our reach. Wow, video. Video ko ba yan? And, ayun. And, yung bahay is actually walang ano guys. So, yung makukuha namin, after namin umalis dito, makukuha namin yung aming deposit at saka yung aming advance payment. So, hindi magagalaw yun. And, kasi, yung pagtira namin, sa pagtira namin doon, grabing pabor yun talaga sa amin na binigay. Kasi nga, walang down payment, walang advance payment na hiningi sa akin yung pinsan ko tsaka yung auntie ko. So, sobrang napakalaking ano nun, di ba? Napakalaking tinig kasi yung pera na makukuha namin pag-alis namin dito, at least hindi na siya magagalaw, di ba? So, sobrang laking pabor nila, laking pabor sa amin. And, ayun. Tsaka yung auntie ko pala, history lang, yung auntie ko kong yan is naging parang nanay-nanayan ko yan dati. Kasi sa kanya ako nakatira.
dati, nung nag-abroad si mama, siya yung nag-alaga sa akin nung bata pa ako. Isa siya sa mga, isa siya sa taong bumuo sa aking pagkatao. And malaking naiambag sa aking pagkatao kung ano ko ngayon. Kaya, ayun. And, ano pa ba? So, pupunta kami doon para maglilinis ng bahay. Kaya kung sinashare ko to sa inyo dahil gusto kong masundan nyo yung proseso ng aming paglipat, ganyan. And then, may nakontak na ako na Bongo na sasakyan. Hindi Bongo na senator, okay? Si Bongo. And yung Bongo na sasakyan, and I think 1.5 yung hiningi niya. Sana magkasya lahat yung gamit namin. Kasi yung pinaka-major lang talaga na malaking gamit is yung refrigerator, yung oven, at saka yung washing machine. So, yun yung pinaka-major na malaking gamit. Pero sana kasi nung naglipat kasi kami, dalawang balikan yung jeep na nung naglipat kami. So, sana alam yung konti-konti na yung gamit namin. Pero pag naglipat kami guys, grabe, marami pala. So, ayun. And yun yung aming tatrabahuin ngayon. Kaya medyo nagiging busy. At saka, kailangan ko muna din palang unahin yung enrollment niya, yung pag-aaral niya. Yung syempre yung mga gamit niya sa school. So, importante yun. So, bago magpasukan, kailangan nakalipat na kami. Kasi nga, syempre, ayokong mangarag. Kasi feeling ko parang maaga yung klase nila sa COC. And, ayun. Yun lang yung ibabalita ko. And, kung meron kayong mga tanong guys, kung meron kayong mga questions or meron kayong mga suggestions, ganyan, and mag-comment na kayo sa baba, okay? Papakita ko sa inyo yung talagang kabuuan ng bahay. Pero nung nag-vlog kasi ako, hindi ako siya nakapag-vlog kasi parang excited lang kasi ako masyado doon. Kaya konti lang yung na-vlog ko. Kaya, ayun. Yun lang ata, yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo, and titingnan natin sa mga susunod na araw kung ano yung mga kaganapan o mangyayari. Baka balik kami doon para maglinis. And sobrang ganda nung ano nyo guys. Malay nyo, diba? Kasi dalawa yung bahay nila doon, and ino-offer nila sa akin yung isang bahay na nasa kabila. Actually malapit lang. Ang community kasi doon, parang makakakilala mo lang yung mga kapitbahay mo kasi konting-konti lang talaga sila. So, malay nyo, diba? Pag nagustuhan ko yung community doon, yun na lang yung kukunin ko pagdating ng panahon, if ever, diba? Hindi natin alam. So, pinapa-assume sa akin ng auntie ko. So, sabi ko nga sa kanya, pwede ba assume ito na lang yung irerentahan namin? Pero sabi niya, hindi. May bahay pa sila doon na isa. So, ayun, yun lang yung update ko sa inyo ngayon doon sa bahay. And, malaking bagay. Kasi, yung rent namin is actually 6,000. So, doon is 3,500. Medyo malayo na sa Kabiasnan, guys. Kasi, medyo malayo. Hindi sobrang layo. Pero, siguro mamamasahe ka ng kung isang sakayan, 10 to 15 pesos. Not bad. And yun lang naman siguro yung downside, yung ano lang talaga, yung pagsakay. And ano naman, yung pag sa school ni Hagrid, si Papa kasi pinag-usapan na ni Papa, siya yung maghatid kay Hagrid sa school. So, yun lang yung ano namin. And okay naman, no. Wala akong nakikitang problema doon ngayon so far. Except lang yung sa transportation na baka pag ginabi kami, mahihirapan kaming umuwi. Yun lang. Pero, ayun. Yun lang. Ano pa ba yung gusto kong ibenta sa inyo? And, ayun. Excited din ako na makalipat. And ang taas ng ceiling, ang taas ng ceiling ng bahay. Kaya, ayun. And yun lang guys, yun yung update ko sa inyo. And mapapanood yun na yung video na i-upload ko ngayon. Ilalagay ko yung link sa baba or sa end screen nitong video. And yun. So, see you in the next video guys. Salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Kahit saan ako makarating guys. Talaga naman. And, oo nga pala. Nag-guess kayo kung ano yung ibabalita ko sa inyo. Tama kayo, grabe. Paano yung nalaman nyo na yun yung ibabalita ko sa inyo na maglilipat bahay kami? Akala ko nga talaga, baka kapitbahay ko kayo ha. Hindi ko lang alam. Pero yun, see you in my next video guys. Bye!